Ito ang DBS, Delta Broadcasting System. D, W, X, I, Himpilan ng Mabuting Balita. Himpilan Pinagpala. Okay. Ang oras mula dito sa Makati, meron po tayong 7 minuto makalipas ang alas 5 ng hapon. Purihin ng Diyos, purihin ng ating Panginoong Diyos. May isang maba, mabiyaya at pinagpahalang. <laughs> <laughs> hapon po sa inyo lahat. po ang Daily Bread Afternoon Edition. Uh, mga pagkaing pang paganda ng ating kaugnayan sa ating yeah. Panginoon. Buwabati po kami sa isang pinagpalat magandang hapon. Ang inyong kapatid kaibigan ka, Pater, Brother Che Kiribin Corrales. At Sister Emma May Marcela Pa, pagkatindi. <laughs> Atin pong katuwang sa technical side sister uh, Neri. Neri kanyali Na Nablablang ko na naman ang isip ko ano pat kaya? Lamig po kasi. Lamig ba? <laughs> <laughs> Oy, eh, kinuha ko yung aking jacket eh. Yung pala sa kabilang kalesa pala na iwan. Anyway, may isa pong magandang hapon po siyang lahat maging sa ating binamahal po Brother Mike Zivilade, kay Mambilen, at sa kalang buong sambayan. Sa inyong pong lahat na nakatungay yung pilang pinagpala Blessed viewing, blessed listening sa himpilang pinagpala ni Yahweh El Shaddai. Amen. At syempre po, Brother Che, live na live po tayo ngayon no, sa atin pong radio. At ganyan din po sa atin pong YouTube channel na Delta Broadcasting System. Ayan. Praise the Lord. At syempre, bago tayo mag-umpisa, magsalo-salo, atin munang hingin ang basbas -bas ng Panginoon. Amen. Tayo po'y manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kayo po ang Diyos na malayang kumikilo sa buhay ng bawat isa sa amin. Panginoon, patuloy naming aangkini na sa pamamagitan ng aming pakikinig at pagninilay ng iyong mga salita. Lahat ng may sakit, tatanggap ng kagalingan. Lahat ng nanghihinay, tatanggap ng kalakasan. Lahat, Panginoon, ng aming kahilingan, itutugunin mo po ng ayon sa iyong kalooban. Pagpalain mo po ang mga susunod pa na sandali at ang iyong Espiritu Santo lamang po ang siyang patuloy namin aangkinin na malayang magtuturo sa amin sa hapong ito. At ito po ang aming samot na langin sa pangalan ni Jesus kay isang mabisang panalangin ng aming mahal na inang si Maria. Sa ngala ng Ama ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Purihin ng Diyos. Ba? matindi ng hallelujah ngayon. Oh, <laughs> Magsisigawan na po natin yung Brother Trey. Hallelujah, oh. hallelujah. glory to God. <laughs> Biyaya na naman ng Panginoon. Amen. May sisigaw na naman natin. Sapagkat pagkata kayo nasa sa ng pagdiriwang. Opo. ng ano nga tayo pinagdiriwang? Muling pagkabuhay. Muling pagkabuhay. Easter. Ay siya pagkatindi eh. Happy Easter po. Happy Easter po. Ayan aba, pinasalamatan po natin ang nagpa-uwi sa akin ng itlog. Isang tray <laughs> na itlog noong nakaraang Sabad Saturday. Po. Oh. <laughs> oh. Praise the Lord. Ayan. Ano nga bang ating ibanghelyo? At sa oras po na ito ay uh, atin pong sama-samang basahin ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Mateo. Let's take a reading from the Gospel according to Matthew chapter 28 verses 8 to 15. So the women hurried away from the tomb, afraid yet filled with joy, and ran to tell his disciples. Suddenly Jesus met them. Greetings, he said. They came to him, clasped his feet, and worshipped him. Then Jesus said to them, Do not be afraid. Go and tell my brothers to go to Galilee. There they will see me. While the women were on their way, some of the guards went into the city and reported to the chief priest everything that had happened. When the chief priest had met with the elders and devised a plan, they gave the soldiers a large sum of money, telling them, You are to say his disciples came during the night and stole him away while we were asleep. If this report gets to the governor, we will satisfy him and keep you out of trouble. So the soldiers took the money and did as they were instructed. And this story has been widely circulated among the Jews to this very day. At sa atin pong sariling wika, ito po ang nakasaad. At dali-dali silang umalis ng libingan. Pinagharian sila ng magkahalong takot at galak at patakbong nagpunta sa mga alagad upang ibalita ang nangyari. Ngunit sinalubong sila ni Jesus at binati. At lumapit sila. Niyakap ang kanyang paa at sinamba siya. Sinabi sa kanila ni Jesus, Huwag kayong matakot. Humayo kayo at sabihin sa mga kapatid ko na pumunta sila sa Galilea at makikita nila kuroon. Pagkaalis ng mga babae, pumunta naman sa lungsod ang ilan sa mga kawal na nagbabantay sa libingan at ibinalita sa mga punong saserdote ang lahat ng nangyari. Nagtipon-tipon ng mga ito at matapos makipagpulong sa matatanda ng bayan, sinuhulan ng malaki ang mga kawal at inutusan sila na ganito ang ipamalita. Samantalang natutulog kami kagabi, naparito ang kanyang mga alagad at tinakaw ang bangkay. Sinabi pa nila, huwag kayong mag-alala, makarating man ito sa gobernador, kami ang bahala. Tinanggap ng mga bantayan ang at ginawa ang bilin sa kanila. Hanggang ngayon, ito rin, ito pa rin ang sabi-sabi ng mga hudyo. Mga kapatid namin kay Kristo, ito pang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Praise God. Magandang pagkabasa mo. Oh. <laughs> damdamin mo. Magandang <laughs> katindi. Ayun. Praise the Lord. Dahil makabagbag damdamin, ipaliwanag mo. <laughs> <laughs> Kaya po pala, ano po, Brother Chay. Ako mapapansin po natin, Brother mm. chay, ito pong mga pagbasa po natin mm -hmm. ay patungkol sa muling pagkabuhay ni Jesus. Oh, no? Nga. Gaya po na inyo nabanggit, tayo po ay nasa, kumbagay, liturhiya ng simbahan sa panahon ng muling pagkabuhay ang Pasko. Yes, tama po. No? Sabi nga ng mga pagtuturo sa atin, eh, ang pinakamatinding kapaskuhan, ang Pasko ng muling pagkabuhay. No? Amen. Mainam din naman yung Pasko ng pagsilang. Opo. Oh, Pero ang pinaka ang pinaka matinding nga ay ang Pasko ng muling pagkabuhay. At ito nga ating sineselebrate. Pero marami siyang gustong ipahiwatig sa atin. Opo. No? magsaya tayo dahil ang Panginoon ay sa kanang pagkatawang tao nag alay nga ng kanyang buhay alang-alang sa kaligtasan ng sangkatauhan at uh, tinubos tayo at nilagay sa grasya na po na maging anak ng Diyos sa Espiritu dahil sa kanyang ginawang kaligtasan pagkatapos ka ng kaligtasan ay ang grasya na ang tao ay naging anak na muli ng Diyos sa Espiritu Santo at dahil yan ay eto mawawari natin na mayroong gustong ipiwatig ang Espiritu ng Panginoon sa Ebanghelyo. Uh, Sister Emma May, Opo. tama ba ako? Uh, mayroong siyang gustong ipahiwatig sa atin. At ilan dito ay ang ganda ng pagkakasulat dito sa tagpo na kung saan ay uh, anong pangyayaring ito na kung saan ay papapasin natin na wala naman yung aking ilaw. <laughs> o ilaw, ayan, <laughs> Uh, at dali-dali silang umalis sa libingan at pinagharian sila ng magkahalong, magkahalong takot, takot at galak oh yung galak na lang okay mm -hmm. naman yung takot kung ito iba na lang pagkatakot sa atin no? at patakbong nagpunta sa mga lagad upang ibalita ang nangyari nguni sila sila ni Jesus at binati at lumapit sila niyakap ang kanyang paa at sinambasya. Sinabi sa kanya Jesus, Huwag kayong matakot, humayo kayo at sabihin sa mga kapatid ko na pumunta sila sa Galilea at makikita nila ako roon. Nawa, mapuntahan mo rin ang lugar ng Galilee <laughs> Amen na po, kung saan man. ay nagpakita ang Panginoon sa mga mga alagad at uh, nakakatuwa yung lugar na uh, yung tinatawag na ikatlong pagpapakita ng Panginoon sa mga lagad sa lugar ng nangingisdang mga lagad mm -hmm. part pa rin yun ng Galilee at uh, mauuwi natin na may mga ginagawa ang Panginoon sa tao mga himala, mga pagpapala at isang pinakamatinding pagpapala na ginawa ng Diyos sa tao ito nga ang pag aali ng kanyang buhay para malabang matubos ang tao amen matubos para ano sempre para palayain sa espiritu ng kadiliman, no? espiritu ng kaaway na naghari sa kanyang damdamin pagkatao na naghubog pa ng maling karakter, maling image, maling... Ano ba yung karakter? Ayun na nga. <laughs> maling larawan, maling anyo, di ba? Nahubog sa maling ngayon, nawa maunawa ng tao na tayo tinubos ng Panginoon at dahil sa tayo tinubos na ng ating Panginoon dapat makita na sa atin ang kalagayang buhay na ligtas na ligtas na sa espiritu ng kasalanan ligtas na sa espiritu ng kadiliman ligtas na sa espiritu ng kapamakan no maraming kapamakan ang nangyayari ngayon eh maraming taong tangay ng espiritu ng galit napapahamak tangay ng espiritu ng paghihiganti napapahamak tangay ng ispiritong maling paniniwala na papahamak, kapamakan, tangay ng espiritu ng kadiliman, siya ka, kamakakapamakan. Daig pa nito ang pinutulan ng kuryente, ng, ano nga ba, namumutol ng kuryente. <laughs> napapahamak ang buhay ng tao. Hindi lamang yung dahil sa naksidente, ninakawan, sinaksak, ng ano, uh, ayon napapahamakta, hindi yun kapamakan. Ang totoong pinakapamakan ng tao ay spiritual na kapamakan. Opo. Nawawala uh, tayo sa Diyos. At salamat tinubos din ang ating Panginoon. At ang katubusan ito'y dapat makita sa atin. Makita sa atin at talagang uh, naipabahagi natin sa ating kapwa. Opo. Sa pagbasa, binanggit dito. Ano nga uling na saan sila pinapupunta? Sinabi sa kanilang Huwag kayong matakot. Humayo Umayo kayo, at sabihin, at sabihin sa mga, mga kapatid, ko na pumunta sila sa Galilea at, at makikita nila ako roon. Wow. Misan, saan ka nga ba mamaya? Dito po. Ah, dito? <laughs> prayer meeting. Ikaw magtotok. Ah, prayer meeting oh, on air. Pinapupunta mamaya sa fourth floor. <laughs> sa fourth floor. Oh. Ako mamaya pinapupunta dyan sa Onyx, Paco, ako ah, Manila. Manila po pagkatapos nito. No, na no, pagdating ko doon hindi pa tapos ang gawain. Amen. <laughs> Ayan, pinapupunta para ano? Syempre para ipahayag ang mabuting balita. Para ano? Sa gospel, sabi dito ay eh, pumunta kayo, sabihin mo sa mga kapatid ko na pumunta sila sa Galilea at makikita nila ako roon. Amen. Mamaya sa pagpunta mo sa fourth floor ng 118 Amor Solo, <laughs> Sister A. Mamay, may gagawin ka doon. Amen. Ano? At dito po Brother Cheno uh, binabanggit sa atin at pinaaalala, pinap, pinapaalalahanan din po tayo na we must declare the resurrection. Ayun. No? Na masarap ipagsigawan, masarap na ibahagi. Ayun. Na at ip, ipakalat na po na si Kristo muling nabuhay. Tama. Maganda po na hindi lang tayo magtatapos doon lang sa kamatayan ni Kristo. Niyun. But this resurrection of the Lord reminds us na kung paanong napagtagumpayan ni Kristo ang krus ng Kalbaryo, siya muling nabuhay, ganun din po tayo bilang mga sumusunod sa kanya na hindi lang pala dapat tayong manatili lang sa kamatayan. Sabihin po sa mga problema, pagsubok, sakit, karamdaman. Bagkus, katulad ni Kristo, kung paano siyang nabuhay muli, nawa mabuhay din tayong muli na sa tulong niya oh, yan po yung pinapaalala sa atin Ayun? at brother Jesse sinasabi din po dito na nang makita nung mga anaroroon ah, actually po ang ah, description mga babae ano maraming mga babaeng during that time na talagang nasaksihan nila na pagpunta po nila doon sa libingan sa tomb, ay empty kumbaga po, wala, nawala, ano, <laughs> nawala yung katawan ni Kristo. At ang anghel ng Panginoon, ang siyang nagsabi eh, nung, nung pong nangyari na, na si ay muling nabuhay. Mm -hmm. At yun pong resurrection na iyon, yun yung gusto ng Panginoon na patuloy ding ihayag pa ng mga nakawitness that he is not hindi na hindi na siya nananatiling patay na siya ay muling nabuhay na nakipanayam siya sa atin oo nagpakasakit, nagsakripisyo, namata, ipinako sa krus, namatay, inilibing, but after three days, He rose again from the dead. At dyan po nakasalig yung ating pananampalataya mm -hmm. na si Kristo'y muling nabuhay. Nabuhay siya. At dahil nabuhay siya, maraming taong namatayan ng pag-asa pero nabuhay ng maguli. Yes, uh, opo. Ang iba naman, namatay ang pag-ibig. <laughs> <laughs> Broken <din>. hearted. <laughs> Oo, na UTI. <laughs> umibig tapos iniwan. Pero maganda kasi na ang power of resurrection ay talagang yes. daman, -daman natin sa kapanahunan. Okay. Bakit damang-daman natin? Kasi tayo ay lumakas. Tayo ay nagtagumpay. Ang dami natin pinagdaan ng pagsubok na po na karamihan sa atin na bigo di nagtagumpay. Manapay tinangay pa ng espiritu ng sama ng loob, tinangay ng espiritu ng panghihinayang. May kanta nuna hindi ko na hindi ko natutulain. Maraming bagay na umalipin sa tao na uh, humantong sa kawalan ng pag-asa. At salamat dahil sa pagmamahal ng Diyos, no? Sabi nga eh siyang nagpakasakit, nag-alay ng kanyang sarili Amen. na po namatay pero namuling nabuhay. Amen. At yan dapat nating i-celebrate sa kapanahunan. Paano natin ito i-celebrate na po? Huwag tayong magmukmuk, Huwag tayong magmukhang ampalaya nadaig pa na ang tapos na ang Semana Santa mukhang Biyernes Santo pa rin ang ating mukha. Marami ngayon ano po na bitter parang, po bitter. Ha? Marami po bitter pa din. Oh, ano tawag doon? Ang <laughs> <laughs> oh, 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 dahil diyan marami tol na nasisira ang ating pong ang ang, ang expectation ng Diyos sa atin mm -hmm. kasi binigyan tayo ng lakas, biyaya na po at lahat na nasa atin na na po nakiisa tayo doon sa kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. At dapat nakikita ito sa atin, kapangyarihan ng muling pagkabuhay, the power of resurrection. Ba, sikat si Brother X ngayon na. Ah. Tsaka si, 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 Esther, sikat ano? Easter Sunday, uh, Easter season, pakatapos ay resurrection. <laughs> Aba, pagkatindi na po. Merong gustong i Merong ibig sabihin sa atin ito, makapatid. Tayo ay dapat buhay na buhay ang ating panampalataya. Dito nawawalan ng pag-asa sapakat ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay naghati sa atin ng buhay na pag-asa. Amen. At lahat na, nasa atin na. Di ba? Di ka na malulungkot. Kasi pag nalungkot ka, nagpalipik sa langkutan. Baka malungkot na nga, nagpatugtug pa na malungkot at tugtugin. Ang tinutugtog lonely table, just for one. Pero tayo mga ay dapat ginagamit natin yung biyaya, yung lakas na bunga sa atin ng muling pagkabuhay ni Kristo. Amen. At Brother Chess, sabi nga po ni San Pablo, If Christ is not raised, our faith is in vain. Di e po ba? Mm -hmm. Kung si Kristo ay hindi muling nabuhay, sabihin yung ating pananampalataya pala ay wala din pong kwenta at walang silbi. No? Mm -hmm. Kaya po, kung makita po natin, ang muling pagkabuhay ni Cristo, so this is really the fulfillment of the covenant eh. Di po ba meron din pong tagpo sa gospel na kung saan, akala nung mga sa John, tinan natin, kailan lang po ito po yung naging um, gospel, no po, patungkol po sa templo. Sabi po dito, sinagot sila ni Jesus, John 2 verses 19 to 21, Sinagot sila ni Jesus "Gibahin ninyo ang templong ito, at sa loob ng tatlong araw ay itatayo kong muli." Sinabi naman nila, "Ginawa ang templong ito ng apat na pung anim na taon, at itatayo mo sa loob lang ng tatlong araw?" Pero hindi nila naintindihan na ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Mm -hmm. At ito po 'no, itong pangyayari na ito, ito yung tinutukoy ni Jesus, his resurrection. Mm -hmm. Na oo ma siya mamamatay but after three days he rose again muli siyang mabubuhay meron gusto ring ipahiwatig sa atin no na di lamang ang tinutukoy niya templo kasi mm -hmm. actually ang templo ay o literal na templo na tinutukoy pero meron gusto ring ipahiwatig sa atin na may mga bagay din na dapat din magiba sa ating pagkatao. Amen. No, di na yung buhay natin, lumang buhay, di na yung old nature natin ang dapat nasa atin. Kasi marami pa rin nga yung namumuhay pa rin sa lumang kalikasan. No, eh, samantalang tayo binago ng ating Panginoon. Ang kailangan nating makipag sa Kanya. No, po, parang sa Kanyang kamatayan ay winasak niya ang ating lumang kalikasan upang tayo mabigyan ng bagong kalikasan. Sabi nga ng Bible eh, Except a man be born again. Bakit again? Hindi po yung together again ano po? Kasi yung nauna ay, uh, ang nauna ay namatay, ang nauna ay nasira, ang nauna ay talagang dapat kibain. Kasi iba na ang nag-imis ng tao. Eh. Imis ng kamunduhan, imis ng kasamaan, imis ng sanlibutan, ibang larawan na nakita sa tao. Alam naman natin ang likha ng tao ay ng Diyos ay isang magandang image, magandang larawan, kabutihan, kabanalan, kayusan at lahat ng mabuti. Eh kaya lang napapasama ang naging takbo ng buhay ng tao kasi hubog mundo nga eh. Maling sistema, maling relasyon, maling value, maling idea, lahat-lahat na ay mali. No, eh, akala ng tao, tamang kanyang ginagawa. Naalala mo ba, Sister Emma May, yung sinasabi ng Proverbs 14.12, that there is a way that seems right in the sight of man, mm -hmm. but in the end is dead. Ang kahantungan lamang ay kamatayan. Ang hantung lamang ay kapamakan. Ang hantungan lamang ay kadiliman. Bakit? Kasi palayo sa Panginoon. Ang sabi ng Bible, apart from God, we can do nothing. Kaya dapat tayo ay matubos mula sa kapangyarihan ng kasamaan upang mailigay niya sa kapangyarihan ng kabutihan, kapangyarihan ng kabanalan. At salamat itong ginawa ng ating Panginoon. Nag-alay siya ng kanyang buhay upang tayo ay matubos. Kung baga sa ano eh, dahil sa walang utang, na hindi pinagbabayaran. May utang ka pa ba, Sister Emma May? <laughs> sa totoo lang, lahat tayo nagkautang sa Diyos. Yes. At yung pagkakautang na hindi natin kayang bayaran. Kahit anong gawin pa nating sakripisyo, baliwala ang lahat ng ating ginagawa. Sabi ng Bible, apart from God, we can do nothing. Ano bang we can do nothing? Ibig sabi, hindi ka na pwede magnegosyo, hindi ka na pwede maghanap buhay, di ka na pwedeng mag-abroad, di ka na pwedeng, pwede naman, di ba? May trabaho. Ang siste, natambakan ka ng lahat ng pinagsikapan mo, pero ang lahat ay baliwala. Walang kapayapaan, walang kaayusan, pawang kabigatan, alalang-ala, alalang-alala, laging problemado, pati mukha pinuproblema na rin. No, ang daming pinuproblema kahit di naman dapat problemahin. Tama. <laughs> Alam mo yan, Sister Emma, di ba? Ng problema ka na ba? Oh. <laughs> Saan ka problema. Sa so maraming bagay po. At dito po brother Che, pinapaalalahanan din po tayo na uh -huh. ibig ng Diyos na ibalita natin na siya'y muling nabuhay. Pero po dito po sa verse 11, sabi po eh, Pagkaalis ng mga babae, pumunta naman sa lunsod ang ilan sa mga kawal na nagbabantay sa libingan at ibinalita sa mga punong saserdote ang lahat ng nangyari. Nagtipon-tipon ang mga ito at matapos makipagpulong sa matatanda ng bayan, sinuhula ng malaki ang mga kawal. At inutusan sila na ganito ang ipamalita. Samantalang natutulog kami kagabi na parito ang kanyang mga alagad at ninakaw ang bangkay. Kung makikita po natin, Brother Chen, noon po pala uso na rin yung fake news. Ano po? Oo. Oh. <laughs> At itong mga punong saserdota, grabe po yung kanilang ginawa. Para hindi malaman ng lahat yung katotohanan, sinuhulan po nila yung mga alagad dun sa talagang kanilang nasaksihan na nangyari. Shock. Parang politika yan. Mm -hmm. Ganun pala noon. Buti hindi ko inabot yun. <laughs> At totoo naman, sa panahon ito, uh, ang Diablo gumagawa pa rin. Hmm. Di na't nakikita, Totoo. pero umiiral sa isipan ng maraming tao ngayon. Kaya pala, no, maraming, uh, ano matawag doon, maling, din, pinu, ano, pinu, binabaliktad, ang pin, hmm. pinupulupot, binabaliktad, <laughs> Opa, binabaliktad, binabaliktad, ang katotohanan. Ang katotohanan. Maling katotohanan ang ipipilit. Oh, kaya ngayon, maraming naniniwala sa maling katatuhanan. Maraming naniniwala sa maling uh, sistema. Ang sistema ng ito ay tinatag na sanlibutan. Nas part ng kahulugan ng sanlibutan yan eh. Maling sistema, bulok na sistema, maling pananaw, maling idea, maling value, maling pamumuhay. Sanlibutan. Uh, albawa, yung hilig ng mata hilig ng ating laman, mga bagay naging sanhi ng kataasan na loob ng tao. Nasa Bible yan eh. 1 John 2.15 to the following, Do not love the world and the things of this world, the lust of the eye, the lust of the flesh, and the boastful pride of life. No? Mga bagay nagiging sanhi ng kayabangan o kataasan ng loob ng tao. Kaya ayan, dahil diyan, na po, mayroong mga maling nakakasanayan ngayon. Yan ang sistema, sasabihin ng tao, yan ang sistema eh. Oh, kahit matino ang tao, papasok sa tungkulin, paglabas tungkulin, bulok na. Anong tungkulin ba yan? Hindi ko nasabihin, marami. Diba? Sa gobyerno, sa lipo ng ating ginagalawan, pagbulok ang sistema, sa libutan yan? At ang sabi ng Bible, mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag kinaibigin yung sa libutan, kinakalaban ninyo ang Diyos. Diba? Maling sistema, sabi nga ay binaliktad. binaliktad. Yung mabuti, sabi nga ng isang part ng Biblia, yung mapait, matamis sa kanila. Pero mapait pala. O, parang gusto sabihin, yung maalat, matamis sa kanila. O di ba? Ganyan, kasi eh. Kasi nakasanayan na. Yes po. Maraming nakasanayang mali. Sinabi niyang huwag magtapon, doon nagtatapon. <laughs> Sinabi na pong bawal tumawid, doon tumawid. Doon tumatawid. Kaya po na aksidente. Oo. Oh, napunta ka na ibang bansa, di ba? Opo. Oh, Nakita ka na ba doon ng... Siyempre, alam mo na kung sino yung mga tumatawid <laughs> Kapag naka... sa litawiran. Uh, <laughs> oh, mga Pinoy. <laughs> <laughs> Pilipino ba yun? <laughs> <laughs> Hindi naman gano'n ang Pinoy eh. Hindi naman gano'n ang Pilipino, di ba? Pero dahil may mga Pilipinong mali ang pagkakahubog ayun malina kasanayan baliwala sa kanila parang sa kanila, mabuti naman ito eh okay lang naman ito eh pero hindi pagmamahal sa kapwa ang ating ginagawa kasi anumang ating ginagawa na masakit sa ating kapwa ay paglabag sa utos ng Diyos yun anong sabi niya ibigin mong yung kapwa Gaya yung pagmawas yung sarili. Ayaw makita ng pangit. o kang magpagpakita ng pangit. Diba? Huwag mong gawing baliktad ang utos ng Diyos. May pinapagawa sa atin, ayusin natin. Mm -hmm. Sundin natin kuha ng utos ng Panginoon. Amen. At dito po, Brother Check, makikita po natin, alam nung mga kawal, yung totoong nangyari. Oh. Na si Kristo ay muling nabuhay, may anghel na nangusap. Mm -hmm. Pero, nagpadala po sila doon sa suhol eh, at sa at sa laki nung salapi na ibinigay sa kanila pamilya sa akin yan <laughs> <laughs> ayon oh. sa oh, bible na ngayon ay bible nangyayari na ngayon. ipinapaalala po ito sa atin na ang katotohanan, nawa ang patuloy nating paghariin sa ating buhay. Hindi tayo magpadala sa suhol ng mundo, sa sinasabi oh. ng mundo. Bagkus, ang patuloy po nawa nating gawin ay kung ano yung sinasabi at pinapagawa ni Kristo. Experience ko yan, Sister Emma, mm -hmm. pag naglalakad ng permit, pamilyar <laughs> sa akin yung mga reaction dyan. Pamilyar na pamilyar sa akin. Oh, sabi ko, umalis na ako ng customs, susunod dito ang customs. <laughs> Sinasundan mo <po> kayo. <laughs> <laughs> Ayan eh. eh. Parnig di, parinig na ng, mm. nga no. Eh, sabi, sabi ko, ayoko nang, eh, sa totoo lang, para sa lablo blang, gawin mo lang kung anong tamang dapat gawin ang Diyos ang magpapala sa'yo. Amen. Ganun eh. eh. Pinapatagal ang trabaho, gawin mo ito, kailangan yan eh. Sa totoo lang eh, Uh, madali naman lang lang lakarin ang mga bagay dapat lakarin eh. Pinapatagal para lang dahil sa pera. Mm -hmm. Ganun eh. Nakaw. ay eh, gusto ko sana mga bugbog eh. <laughs> <laughs> Kaya <laughs> lang magagagal si pag nalaman ako ng bugbog eh. <laughs> uh, Pero ang Panginoon naman talagang gumagawa ng para sa atin mm -hmm. para huwag tayo mapahamak. Uh, po. At uh, itong Uh, ebanghelyo nagbibigay sa atin magandang refleksyon, magandang paalala na huwag tayong patangay sa gusto Amen. ng kaaway. Patangay tayo sa Espiritu at utos ng Panginoon. Amen. At ang patuloy natin ibahagi ay si Kristo'y talagang tunay na nabuhay. No? Na siya, na, siya, po ay muling nabuhay. Na, kaya, Brother Che, walang dahilan para tayo mamuhay sa, ano, sa kalungkutan, kay, kapighatian, sa kasawian, Bagkus, yung, yung muling pagkabuhay ni Kristo, pagpapaalala sa atin na may pag-asa palagi no? May kagalakan palagi inaalok siya. At ito po yung pinakamatindi, yung kapayapaan na inaalok ng Diyos. Lagi nawa nating tanggapin sa ating pong mga buhay. Amen. Kapayapaan, kagalakan, pag-asa. Wow, maraming nawa nang pag-asa. Pero kung yung dadamhin ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay ni Kristo, oh, wow, buhay na buhay din ang yung pag-asa. Nabigo ka sa pag-ibig. Ano nga ba yung pag-ibig na yun? Biktima ng UTI, umibig tapos iniwan. Na po, ngayon, dahil sa kapangyarihan, muling pagkabuhay. Mm -hmm. Magiging mapagmahal ka pa rin. Amen. Pagmamahal sa Diyos na hindi ka iiwan ni Yahweh Shaddai. Ang dami, ang dami, Sister Emma May. Pagka tayo ay tinamasa natin, tinanggap natin, inaknalis natin yung kapangyarihan ng muling pagkabuhay ni Kristo, tsak yun, pagpapalain ng Diyos ang ating buhay dadalos sa ating kanyang kapangyarihan. Maraming ngayon, uh, parang powerless. Pero totoo din naman powerless. Sabi ko madalas, kapag hindi makontrol yung sarili, powerless ka. But actually, hindi ka powerless. Mm -hmm. Dahil ang espiritu patuloy nagbubunga sa ating mabuting espiritu. Lakas na ating magagamit sa pagharap sa mga hamon ng buhay, sa mga pagsubok na po. Hindi ka dapat mawalan ng pag asa Malas natin, marni, kapatid, Pagsubok lang yan. Uh, ano bang naalala mo, Sister Emma May, yung Peskulintiyan 1013? Sabi doon, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipaintulot na ikaw ay subukin ang higit sa iyong makakaya sa halip pagdating ng pagsubok bibigyan ka ng lakas upang ito'y iyong mapagtagumpayan. Amen. Saan ka pa niyan? Kaya yung pagtagumpayan, sapagkat hindi ka powerless, may power ka. Pagdating nga ng pagsubok, magpuprovide uli ng lakas ang Panginoon sa iyo. Huwag mong sabihin, di mo kaya. Kaya mo, sapagkat di ka nag-iisa, may kasama tayo, sa Emma May, ang Panginoong Isu Di ba, mas ating isigaw sa gawain, 1 plus 1, Equals three. Power, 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 oh, yun. power, oh. power, power, power. Hindi, hindi tayo powerless. Amen. No po? At Che, dito oh. po sa tagpong, ito naalala ko din po yung, di ba po, meron pong uh, sulat si San Pablo, sabi niya, when I am weak, I am strong. No? Sa panahon na siya ay nangihina, ang Diyos ang hinahayaan niyang magbigay ng kalakasan sa kanya. At, Actually, ganun po yun nangyari kay Jesus. Eh. Di po ba nung nakabayaw, nakabayubay at nakapako na si Jesus sa cross, akala po ng mga Hudyo, panalo sila at talo na si Kristo. Kasi wala na, patay na siya eh. Pero ang hindi nila alam, muna nang ipako si Jesus sa cross, ang nagtagumpay, ang kanyang ama na nasa langit. And ito po, ito yung pinakamatindi. Eh that yes he died and then he rose again talagang nakita natin nagtagumpay ang ama kaya tayo din po na mga patuloy na sumusunod sa Panginoon gaya na sinabi ni Brother Che wag po tayong mawawala ng pag-asa magpatuloy po tayo sa buhay at gaya ni Kristong muling na buhay patuloy po tayong mabuhayan din na yung atin pong pananalig at pananampalataya, mas mag-alab dahil po dito sa salita ng Diyos na atin pong pinagnilayan na marahil ba there sa mga oras po na ito may mga kapatid tayo, may matinding sakit, karamdaman, nawala ng pag-asa, may mga nawala, sabi niyo nga po mga may UTI, broken hearted, but let's always remember na lahat po ng iyan matatapos din. Si Kristo ay muling nabuhay, gaya po niya na tayo din ay magtagumpay sa lahat po ng mga bagay na yan. Gusto kong gamitin yung sinabi mo eh, lahat ng iyan ay matatapos din marami tong hirap na pinagdadaanan eh. Mm -hmm. na -hmm. natin, lilipas din yan. Amen. Diba? Nabaon ka sa pagkakautang. Tinanong kita kayo na kung may utang kayo. <laughs> lilipas din yan. Amen. Oh, lahat, na, lahat naman lumilipas din eh. Eh, duman ako sa isang sitwasyon na mahirap harapin. Ang sabi ko, lilipas din yan. Na yan, lumipas ang panahon, tapos ang problema. Eh maraming mga taong 'yun, hindi naman problema, pino-problema. Ayun. pinapagawa ngayon ng ating servant leader, ito, na mm -hmm. Kaso ko na. Kaya bago umakyat dito, gumawa na gumagawa na ako ng love letter eh. <laughs> <laughs> Doon sa mga involved pa, na lunsulatan natin na binabanggit kanina. <laughs> Oo. Sabi ko, eh sabi ng isang kapatid natin, yan, meron ka namang haharapin dyan. Sabi ko lang lilipas din 'yan. <laughs> Amen. <laughs> <laughs> lilipas din 'yan. Sur oh. Surprise po ba? Hindi pa po. Oh. <laughs> <pa> ano? Ah. <laughs> Abangan po natin yan. <laughs> oh. Abangan. maraming, Marami, pag, mayroon na marami na mga kakausapin na mahirap kausapin. Sabi ko lang, lilipas din yan. <laughs> Amen. <laughs> At uh, eh, dahil very supportive ng ating assistant servant leader eh. oh. Si Kung Michael oh, Bilarde. Nag, nag, misan, nagtatanong siya, okay na ba? Opo. Pero pati yung mga nakakasama natin, sina Brother uh, uh, Arnel, si Sister Luisa. Mm -hmm. Ano pa? Mga ka-teamwork ko yan eh. Mga nakakatuwa ay mga yan dahil very supportive. Mga, kahit nga sa pag-akyat natin ng Faith Mountain, oh, may mga sakripisyo, may mga titiising ka. Ang sinasabi ko lang, lilipas din yan. <laughs> <laughs> Sabi ngiti po. Oo. <laughs> lilipas din yan. Ang tanong, na habang hinaharap natin yon nawa nakit saat nakikita natin yung kapangyarihan ng muling pagkabuhay ni Kristo. Di ba? Hindi tayo mukhang ampalaya, hindi mukhang nakain masukang paumbong kahit dumadaan ng hirap, mga tiisin, sakripisyo. Uh, hapang uh, habang hinaharap natin ito ay nakita sa ating kapangyarihan ng muling pagkabuhay ni Kristo. The power of resurrection. Na po, puno ng kagalakan, The power of resurrection, puno ng pag-asa. The power of resurrection, puno ng kagalakan. Napanggit ko na yata yun, no? <laughs> At dito, Brother Cha, pinapaalalahanan din po tayo na ano man yun nangyayari sa ating paligid, sa uh -huh. mundong ating ginagalawan. Kasi syempre po, kung mapansin natin, talagang sobrang ingay ng mundo. Oo oh. ano po iba-iba iba, fake news, mga balita na nakapagdudulot ng panghihina sa atin. Pero out of all those news, nawa ang laging manaig pa rin sa atin yung good news. And who is that good news? It is Jesus Christ himself na nawa sa atin pong buhay, lagi nating paghariin, hindi yung balita ng mundo, kundi yung balita palagi ni Kristo. Kaya nga po, Brother Che, nagpapasalamat tayo sa Panginoon kasi sa kapanahunan ay talagang ginagamit niya po ang ating minamahal na punong lingkod. Siyempre. Na talagang nandoon yung lakas ng loob na ihayag ang salita ng Diyos. Kita mo naman sa ganyong kalagayan niya. Hmm. Kitang kita pa yung kapangyari ng Panginoon. Amen. Mararamdaman pa rin yung anointing ng Panginoon. Kakaiba. Apo, hindi ka ba nagtataka? No, marami pa rin nagiging tagasunod ng El Shaddai Amen. sa kabila ng mga sitwasyon kasi doon mas lumalalim ang pananampataya ng mga attendees ng mga taga El Shaddai. Damad, ako damaku eh. no mas, ako mas tumatatag ako eh. Kasi nakikita ko, eh, marami nga ngayon gaganda ng boses. Di naman paos. Ano? Tuwid pang salita pero nagagamit ng Panginoon. Di ba? Kung saan sa ginagamit, sa marites, pagmamarites, hmm. na pa, dito sa si Ebanghelyo, maling balita pang ang pinaggamitan. Eh, tayo, tinatawag din ang ating Panginoon. May pinagagaw sa ating Panginawa, ating magampanan. Kahit anong ating kakayahan, kay malaki, maliit ang ating kakayahan, nawa ay magamit ng Panginoon at siya naman ang magpapalago sa atin. No, hindi yung ganda ng ating pagsasalita, hindi yung ganda ng ating mukha, hindi ganda ng ating kilay, hindi ang kinis <laughs> ng ating kutis, kundi siyempre kung ano ang nakikita ng ating Panginoon sa ating puso. Amen. No, yung pagtitiwala sa kanya, yung pananalig sa kanya, yung pagsunod sa kanyang kalooban. Kasi ang Panginoon may ginagawa sa atin ayon sa kanyang kalooban for a good reason, for a good purpose para sa ating kabubuti, kabubuti kagandahan ng ating relasyon sa Diyos. Amen. At gaya po ng sinabi ng ating Panginoon si Kristong muling nabuhay, huwag kayong matakot, humayo kayo. 'Yon. Patuloy po tayong manindigan sa ating pananalig at pananamparataya sa Diyos na meron tayong Diyos na muling nabuhay para sa ating lahat. At maganda sinabi mo, Sister Emma May, Meron tayong Diyos. Ano yung kasunod? Namuling na buhay. Namuling na buhay. Para sa atin. Oh, humayo lang tayo. Yes. Sundin na natin yung pinagawa sa atin. Just go and go and you will see blessings upon blessings Amen. sa ating buhay. Di ba? Amen. Magpatuloy lang tayo. Sabi nga lang atin na hirig, no retreat, no, no surrender. surrender. <laughs> Ganun tayo, di ba? Opo. The more na ginagawa natin, the more nakikita natin yung blessings ng Diyos sa ating buhay. Yung presensya ng Diyos sa ating buhay. Mararamdaman natin ano man ang sitwasyon, ramdam natin di tayo iniwan, di tayo pinababayan ng Panginoon. Lagi siyang buhay na buhay sa ating panampalataya. Amen. Kaya nga po, patuloy tayong magalak no? na kasama natin palagi ang Diyos. Mga kapatid, lagi nating alalahanin na kasama natin palagi ang Diyos. No? Gaya ng pinaalala po sa atin ni Brother Che, yung ating faith formula sa gawain, 1 plus 1 equals 3. Ikaw, si Lord, at ako, tatlo na tayo. God is with us always. Ba? Maganda yung 1 plus 1 mo. <laughs> Kala ko yung 1 plus 1 mo eh. 1, Sister Emma May, plus Sister Brother Charles, <laughs> Equals <laughs> 3. Na-compute ko po, mother <laughs> uh, pero ang, ang ating talagang kasama ang Panginoon. Amen. Dahil di niya tayo iniiwan. Nakatak na nga sa ating puso, eh, sa ating buhay. Actually, bawat kristyano, bawat binyagan, may tatak na ng Diyos. Amen. Saan natin makikita yan? Sa Ephesians 4.30, sabi doon, huwag nating dulutang pigati ang Espiritu Santo sapakat itong tatak na Diyos sa atin tanda ng kaligtasan pagdating ng panahon. Mm -hmm. At ang Espiritu yan ay may hatid sa atin na mabuting balita. Espiritu yung mabuting balita, ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Heso Kristo. Tsak yun! Na po, maraming nada pa, pero pagdanalig kay Kristo, muling nakakabangon. Amen. Di na ginawag gawang katuwiran kung saan nada pa, doon na lang titihaya. Kapatid, may pagkakataon pa tayo. Bumangon tayo. Huwag tayo mawalan ng pag-asa. Tayo pinupuno ng pag-asa ng ating Panginoon. Binubuhayan ng pag-asa ng ating Panginoon. Kaya mo dahil nasa iyo ang Panginoon. Amen. Huwag panghinaan. Huwag manlumpay-pay. Kayang-kaya mo. Mr. Mary. pag bukas ang ating pong Tuesday Family Appointment with El Shaddai Babasahin ko po sa inyo ang ating pong programa Ito po yung magsisimula sa ganap na alas 2 hanggang alas 6.30 ng gabi So 2pm to 2.30pm, opening prayer by our MCs Opening joyful praise by the El Shaddai Gospel Music Ministry 2.30 to 3pm, sharing 3pm to 3.10, joyful praise by the El Shaddai Gospel Music Ministry 3.10 to 3.50 ay magkakaroon po ng panayam na ang topic ay Calling Those Things That Be Not As Though They Were by Brother Justin Baula. 3.50 to 4 p.m. Joyful Praise in Preparation for the Eucharistic Celebration. At ang oras po ng ating misa bukas ay sa ganap na alas 4 hanggang alas 5 po ng hapon. At tayo po ng ating pong spiritual director, Reverend Father Sunny Declaro. 5 p.m. to 5.15, joyful praise in preparation for the healing message. 5.15 to 5.30, Lord's Prayer, Psalm 91, Bless the Lord, El Shaddai opening prayer, purihin. Agay din po ang pagbasa po ng uh, atin pong uh, gospel reading or na reading po na gagamitin, bibigyan ng panayam na atin pong minamahal na punong lingkod. At gayon din po sa ganap po na alas 5 ng imedya hanggang ika po, 6.30 p.m., healing message by our servant leader, Brother Mike Z. Velarde. At ang atin pong MC, Brother Chodolfo Pantoja. Nai-correct na ba yung spelling? <laughs> yes po. Nai-correct na po. <laughs> Nag-comment po oh. sa yung brother, ano, yung brother Ted sa ating GC. Eh, <laughs> oh. eh hey. uh, naman ay... Uh, sa Anong tawag doon? Kamali lang Typographical error. Huwag <laughs> niyo masyadong ano niyo kasi kamali lang naman yan. Eh. Anyway, uh, ano nga bang paanyay sa ating Panginoon? Huwag natin kakaligtaan ang ating pong Tuesday family appointment with El Shaddai. Amen. At ngayon dumako na tayo sa ating isama natin portion. Meron palang portion na ganun. <laughs> isama natin portion. Opo, isama, po natin sa atin pong panalangin ang Marcelo and the Shonseno family, si Sister uh, Mary Beth Larona, sila Sister Carmen Estor, gayon din po sila Brother Ronald Pagalyaman, at ang atin pong mga kapatid na patuloy na sumusubaybay sa atin pong himpilan, himpilang pinagpala. At siyempre, sinasama na sa panalangin ng lahat ng ating mga naglilingkod sa obasan, ang kalangkalusugan kalusugan na kalakasan. Unang-una, ang ating minamahal na puno lingkod, Brother Mike Zibilarde, si Ma'am Belen, si Dr. Franklin, si Boss Rene, at ngayon din si Ma'am Sherry Yambao, at ngayon din si ang ating minamahal na assistant servant leader, kung Michael Bilarde Junior. Amen. At patuloy din po natin isama sa panalangin ng tuluyan pong kagalingan ng atin pong minamahal ng spiritual advisor, uh, Bishop Bacani, Bishop Chessie, at ang lahat po ng mga namumuno sa ating pong uh, simbahan at sa ating pong komunidad. At sama rin po natin sa ating panalangin ang kagalingan po ni Sister Aida. Hmm. Mga pare, oh, mga mga kaparean sa, sa mga, pati mga kamadrehan, siyempre. Uh, pati mga seminarista. Yes. <laughs> Kumukunti yata, sumapasok ng seminaryo ngayon. No? Ako lang pwede pang pumasok seminaryo mo. Seminaryo <laughs> na lang ako. So, kaya napikot eh. Natatawa sila pag sinasabi ko nakapikot sa akin. At uh, ganun din sinasama sa panalangin si Sister uh, Lita Hipolito and Family, ang Bill Marrovero and Family, sinasama sila sa panalangin, si Dr. Lady Char, si uh, uh, Engineer JR at yun din ang lahat po ng ating mga uh, manggagawa sa, sa pamati at sa lahat ng mga PFCC sinasampo na sila sa panalangin. Ang lahat na nasa pagamutan, nasa bilangguan, mga naglalakbay sa ibang bansa, sinasampo na sila sa panalangin. Mga kapatid natin sumasabay ngayon sa mga prayer request ngayon through radio, sinasampo namin kayo sa panalangin. Meron ka pang ilalagay. Okay, hindi po. Sama natin sa panalangin si Sister Malu Viray na nasa Qatar, Doha po ngayon. Ngayon mm uh -hmm. -huh. oras po na ito. Doha, Qatar. Si At si na Brother Chris and Sister Corey Bigamin. Sister Beth Laron ang kanyang pinagpray pray sinasama po na sa panalangin. Si Brother Rudy and Sister Olive Amen. Yeah. Sapanta. Sama po na sa panalangin. Sister uh, uh Beth Custodio, Sister Connie Mojica. Sinasama na sa panalangin. At uh, lahat po ng ating mga kapatid dyan sa Riz Rizal, uh, kasama ng Sister Peli Calderon and family, uh, si Sister Nene Gaupo and family, at lahat po ng mga pamilya ng mga manggagawa ng Ang kalusugan ng aking mother, Nanay Lourdes Kiribin Corrales at uh, si Nanay Cal Cl Clane Clarita, ang lahat po ng mga nanay, mga tatay, Amen. mga anak pati mga anak-anakan. <laughs> <laughs> Ang ganyan din po, kila Sister Shelo sa tira po ng Hong Kong uh -huh. at la Sister Joy po ng Australia. Yan. Uh -huh. At ganyan din po sa lahat po ng uh, members ng liturgical ministry, yan, sinasama din po natin sa atin pong panalangin. Manalangin po tayo, amang banat makapangyarihan sa lahat, ikaw noon, ngayon at magpakailanman ang Yahweh El Shaddai na may ng lahat ng bagay na kailangan ng tao, kalusugan, kalakasan, mga pagpapala. Panginoon, kami dumulog sa iyo, sama-samang nagpapakmoba, nagsusumamo. Abutin mo po ang bawat isa, mga nabanggit man o hindi nabanggit ang mga pangalan na sumasabay sa programang ito. Meron kang kakaibang kapangyarihan na dumadalo sa himpilang ito. Upang abutin, Panginoon, ang bawat sumasabay sa panalangin, abutin ang bawat sumasabay sa pagsamosay o Diyos, abutin lang yung kapangyarihan, kalakasan, biyaya, kagalingan, mula ulong hanggang talampakan, dugat, balat, buto at puso at isipan. Di lamang physical healing, kundi more or less or more, Panginoon, sa healing spiritual, Panginoon. Mm -hmm. Pangunawa, healing spiritual. Uh, pananaw, kaisipan, damdamin, pagkatao, at higit sa lahat, kaugnayan namin sa iyo at kaugnayan sa aming kapwa. Panginoon, pagpalaan mo Diyos ang mga staff ng Delta Broadcasting System kasama ng Sister Neri Knyalita yes, Pagpalaan yes, Panginoon ang Nasyansieno Family. Yes, Pagpalaan mo Panginoon ang Kirvin Corrales Family, si Sister Belle, si Sister Connie, ang lahat mga lingkod mo Panginoon sa ubasang ito. Inaangkin po namin ang bawat isa'y pinagpapala mo na, tinutugo mo na sa magitan ni Kristo na ayong Panginoon to God be the glory sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. amen. At Amen. Tayo po yung na sa pansamantalang pagpapaalam. Ito po ang inyong mga nakasama. Sister Emma Marcelo Nacianceno, magsama-sama po tayo ulit mamaya sa prayer meeting on the air. Ba, pagka uh, yun, marami <laughs> namang himal at pagpapal ang Panginoon. Amen. At sa technical side, ating pong naging katuwang Sister Neri Kanyalita at makapalit natin sa Nobileta Transmitter. Abangan po niyo ang live gawain pagkatapos po ng sama-samang palalangin. Ito po mula niyong kapatid kaibigan, lingkod na, prayer partner pa, Brother Che, Kirubin Corrales, God bless us all and bye-bye. <manyan>